Naay homework wa mis eskwela. Wa sila kay baluto ang supunuan sa biyabas. Ha? Kamu mga estudyante, mga kabataan, di ninyo na gayahon ang akong kuan kanang kaalaman kay sugo to sa Ginoo. Hangtod no graduate ko o akong gigraduatean. Sabi ng tiyahin ko, natapos ka high school? Ikaw nga naman, mag-aral ka ng kuan kaning nursing. Pagkuhan ito, is paper, kung pasarma ko sa pagka-nursing. Pasarman ko. Hindi siyempre mo, aral na ko sa pagka-nursing. Lingon ko sa akong mga classmates sa nursing, di mo magsaba ha. Nga naman. Og naatay review ugma, lingon ka nga. Dahil dali diri dahil kay mag-review ta. Dili ko diya eskwela. Asam ni ka? Ato ko sa Urios. Dito sa vocational. Kay kanang unom ka tuig, ako nang buhaton og unom ka bulan. Kay naamang ko'y misyon. Kung sa may imong misyon, akong gukuron ang year 2000 kay magunaw. Ingon dahil ng ako ang mga classmate. Kung sa ko'y magunaw, matunaw ng kalibutan. Kung yung eskwela pa ko o kuan, nursing, unong katuig. Malit na ko. Eskwela na lang ko o vocational, unong katuig. Maski nasa ko paingon, bit-bit ko, gunting, neper, lahat na. Pagkuha pa. Gusto ko parlor na magandang parlor. Matod ka na naman, nag-graduate na ako. Sabi ko sa tiyahin ko, bukas, graduate na ako. Mag-attend ka. Sabi niya, graduate man ka mo, pag gani sa katuig, pag eskwela ni mong nursing. Sa ayaw na pangutana, basta graduate na ako, ma. So sabi ko, sa mga graduate-an ining bataan eh. Nga ang nursing mo man katuig. Kung sa may kuan ani kaning mura manig si Rizal o kuan kinaiya. Ayaw na i-apil-apil si Rizal tiya. Kita naman nag-istorya, wala man si Rizal tubangan. Ayaw na i-apil kay kuan pasabaan ka. Sabi matod nga naman, nag-graduate na ako. Tapos na. Ito ako mga kaubanan. Sige, balik-balik sa eskwelahan pagka-nursing. O niya, nahuman nila unong katuig. Mag-take man to na po ng board exam. Makapasar ka sila pagka-nursing. Dele. Kung sa may labas nila, magtindag isda. Muna ha? Higugod na ako ang kalibutan. Kay kadaghanan sa ato, naman ko'y nakita din na kaning mga edad-idarana na katulad nako, ako idarana ko. Ha? Ang akong edad, dako na. Nakainubalik man ko sa kalibutan, agila man nagdala sa ako, ipadala man ko ni Papa Tiago, mao na nahimo og 1960. Wa ko kay balo kisay nanay ko. Ang nakibalo ana si Santiago, kinsa kahaya akong nanay nga iya hapong gikawat ang iyang anak. Mga tawa raman, kung moingon ko kinsa may akong nanay itay, moingon man po si tatay, di na ka magsigpangita sa imong inahan. Ngano man, nakatalikod mang gudto. Kasi nakatalikod. Nakatalikod pa, wako kaila. Uy, di patalikod lang gay nimo, tapos pagkatapos imong gibiyaan mo to waka kaila. Pagkasilang nimo gipatangag ta na ka sa agila. Aroy ka problema. Mao na karon, akong gipangita kinsa gyud akong inahan. Kay agila man nagdala sa ako. Kay ang akong amahan di man makatubag kinsay akong amahan kay mingo mo siya nakatalikod. Lisod kay nang tubaga, kay nakatalikod. Karon, anita din sa topic, kay ako nagmisyon pa man para maluwas ang tanan, mao na ang mga katawhan nagkaguliyang. Sulod sa lain pundasyon, sulod lain organisasyon, sulod kong lain-lain, pag nagsawa dito sa kapangayo og donisyon, lugwa ta. Kay wa na tay ikahatag. Ang pangutana, ako mangutana, naamoy organisasyon, naamoy gisamahan na grupo, nganong manghatag man mo anang pundador? Ako mangutana, kay gipangutana gyud nako ning mga ikliyo sa San Jose, mga tawara. Dili magsigig pangayong kwarta sa mga tao. Kay ako naging pundadores ako, ni aman dinhi akong mga katawhan, ni singko wa ko mangayo sa ila.
kay ang Ginoo dili mahibalo mangayo, mahibalo ang Ginoo muhatag. Mao na diha ha. Ang inyong problema sulbaro nato, mauna ang Ginoo muhatag og kasulbaran sa inyong problema. Ayaw problema ha ang problema. Pasag day ang problema, mamroblema sa inyo. Pasagdahan, na problema ang problema. Kamo mamroblema sa problema. Ano ang solusyon? Di ta kaginhawa, heart attack. Kay sige, isip sa problema. Kani karon diyan eh. Kani ani ta kay Dr. Jose Rizal para mabaw-an gyud ninyo kay daghan man gyud pod nga wa kahibalo na mga kaigsuonan. Kaning porke mao ni ang porke nagipatukod ni Papa Tiago sa Mangilay. Pagka human sa porke gipatukod na pod ang PDMA. Yon. Ngayon, ang pundasyon isara. Si Santiago ra. Magdala-dala na siya og Santiago o iba-iba ipilido. Ito siya sa talong-talong sa Buanga Sibugay. Siya si Manggubat. Ipilido niya Manggubat. Dinhi Ikleo. Bakit kaya Manggubat? Manggugubat. O, ganun yan. Karon ganina istorya ining Rizal. Ang gilutos ani si Jesus Christ. Ani sa ta dinhi kay Jesus Christ. Adto sa ta sa arka ni Noah. Ang arka ni Noah, naghimo si Noah ng arka. Si Noah, pangalan yun ng arka. Kinsa naghimo og arka? Si Moises. Kinsa si Moises? Siya rapod si Jehovah. Ang iyahang gihimo na arka, ang mga tao maluwas. Sa pagluwas niya sa mga katawhan at marami mang tao nga hindi naniniwala ni Noah, kay ang sabi nabuang si Moises, nagbuhat og arka ni Noah. Sa madalit sabi, kung kinsa man ang nakasakay sa arka, mga hayop, kung iilan man yon na mga katawhan noon, na mga prophet as propeta na naging kasama. Saan sila nahipadpad na sila ay naglarga ng arka? Nahipadpad sila sa isang lugar. Na isang lugar na yan, nasadsad ang ilang arka na di na makaalis pa. Doon na isilang ni Maria Magdalena si Jesus Christ na pinangalanan Emmanuel. Nung nagdako si Emmanuel, kay bininyaga naman siya ni Moises na siya na magdala ng kapangyarihan na ito si Emmanuel. Hinanap niya after 30 years ang Aman Jehovah. Bumalik siya sa province. Ang tinatawag ay Tanay Rizal. Kay doon man sa Rizal ginawa ang arka. Nung lutuson si Emmanuel, si Jesus Christ, doon dinala sa Kalbaryo. Gilansang si Emmanuel. 3 silang gilansang. No ingon ang Emmanuel, amahan ko, tabangi ako. No kidlat, no kulob. Kidlat, kulob, ulan. Nawala ang nasa tunga. Asa nulugwa si Emmanuel dito sa Eden. Nulugwa. Wala na siya sa cross. Paglugwa ni Emmanuel sa Eden, kay nakasuta naman si Emmanuel, may bata na liligo sa hardin. Ikaw di ay ang Ginoo? No ingon ang Panginoon na si Emmanuel, dili ako ang Panginoon.
Ako si Dr. Jose Protasio Rizal. Tandaan ninyo yan. Siya na si Rizal. So, naglakad sila ng naglakad. Si Jesus Christ na nagdala na og Dr. Jose Protasio Rizal. Nakaabot sila ng Kalamba. Kaya doon sila kop. Alam niyo ang nagkop-kop kang Rizal? Nag-iskoy lamang ka mo. Wag yun, natubag. Kining taga-korte, sila ni pagwapa ba? Dr. Alonso? Siyempre, dahil torne din Ha? Dr. Alonso? Kensa. Ang karamihan, nakaalam lang, ay si Mercado. May klona ako. Si Alonso? Pinupkop ng mga Mercado. Dr. Alonso? Dahil wala silang anak. Dr. Alonso? So, naipundar ni Rizal. Nagawa siya ng batas. Unsang iyang ginawa na batas? Nagawa siya yung Metro Manila, pabukiran yan. Ginawa niya ng Bagong Bayan. Bagong Bayan. Tukod siya ng Kubo-Kubo. Yung Quiapo, Kubo-Kubo yan. Ginawa na ng simbahan ng Quiapo. Nang Kubo-Kubo ba yan? Kay Bagong Bayan man, ang gidala ni Rizal is Rizaliana. Dami ng mga tao, kadaghanan na, nakatong bata, nagdako. Hanggang sumangkod ng pagkatama na sa edad. Karon kay kanilaging mga kaigsuunan, anak ng Diyos, dili nato ingnon nga anak ni Satanas. Kay migo ba na si Satanas o anak ba po na sa Ginoo? Manuksuay lang na. Karon kay nagsalita man si Rizal, nag-speech man sa entablado. Pag-speech ni Rizal, nakita man sa iyang gwardya nga siya ay barilin. Gituklod sa sundalo, maestro. Ang naigok ang sundalo. Gihagis ni Dr. Jose Rizal ang sombrero. Dito sa sundalo, nag-change figure sila. Ang kinaguluhan ng mga tao, si Rizal na bulagta. Patay ang Rizal. Pero dili to si Dr. Jose Rizal. Kaya nagpailo naman sila naong. Ang Rolando Pabon, ang tatay Lando, nagkape sa coffee shop. Kay katong iyang kauban, pangalan ato Rolando. Nung nagkape sila sa coffee shop, pinagkaguluhan ang nabulagta kay si Rizal patay na sa Pagumbayan. Alas 12 sa gabi, pinasakay si Dr. Jose Rizal na nagdala sa pangalan King Philip. So wala nang Rizal. Papunta siya sa Madrid, Spain. Siya na si King Philip. Nag-asawa si King Philip sa Spain. Nagkaanak siya ng isa. Nagtukod siya ng World Bank. Nagawa siya ng batas ng Alpha Omega. Yon ang Blue Book. Bakit nandito sa akin ang Blue Book? Ni Dr. Jose Rizal nanggaling sa Madrid, Spain. Ayon, nung bumalik si Rizal na nagdala na sa pangalan na siya ay si Pilipinas. So nawala na si Rizal. Wala na. Kasi Pilipinas. Nawala na ang Bagong Bayan. Maharlika. So ginawa nila ng katribu-tribuhan Maharlika. Ang Maharlika ay pangalan ng ina. Maharlika, mahal kita. Salita yan ng Spanyol. Mahal kita is Maharlika. Is a motherland. The pearl of the Oriences in the Philippines in Mindanao. Perlas sa dulong silangan. Yon ang history na bumalik si Rizal. Dinhi pa lang siya sa Pilipinas. Gibalhin na niya ang Maharlika sa Pilipi. Siya na si Pilipi. Is Pilipinas. Pilipino ka, Pilipina ako. So isa lang ang dugo na to. Nganong mag-away-away man. So magkaisa ta para happy ta.
karon sa paggawa ni Rizal ng balaod na siya si Felipe dito na sa Spain, Madrid, matapos ang iyahang misyon sa Spain, naisabot sila ni Rolando Pabon. Ang sabi ni Rizal na siya si Felipe, mubalik ako sa bansang Pilipinas. Magdala ako sa pangalang Apo. Apo, ano ang palatandaan sa pagbalik mo? Ako'y nakasutana at ang samad ko sa hita. Samad sa hita, ang nakahibalo, please keep white. Ngayon, bumalik si Felipe nga nagdalag Apo. Pagdalag Apo, nuad ko siya sa isang isla kay kinuha niya si Rolando Pabon, nagdala sa pangalan Father Balwig. Ha? Father Balwig na. Si Rolando Pabon. Siya na si Father Balwig dahil pauupuin na si Mariano Marcos. Lumabas ang Apo Marcos. Si Mariano Marcos. Si Mariano Marcos ay bana ni Lula Josipa. Josipa, oh. Si Lula Josipa ay adopted ng mga kasi sa Bacana yun eh, ng mga bear ni Lula ni Fabian Bear, adopted gipares sa ginikanan ni Fabian Bear at saka sa ginikanan ni Mariano Marcos na magiging mag-asawa sila. Kaya sa unang panahon, kuan man, kanang giingon pa na tupo-tupo ba? Ibuya. Oh, kisay nos tumagan to, very good. Buya. So, napangasawa ni Mariano si Josipa. Wa na makauli ng Sambonga. Kahit sa baka naman to. Inadap man siya ng mga bear. Kay nulayas man, nuadto man og Ilocosor. Oh. Napangasawa. Pero ang Apo, kinsa ang tunay na pangalan ni Apo? Ako lang ning isekreto. Ako lang po ang nahibalo. Ha? Stop secret. Ibig sabihin, stop. Isekreto naman yun. Ngayon, kaya nubalik naman si Dr. Jose Rizal na nagdala sa King Philip, nagdala sa Apo, nagipalingkod si Mariano Marcos after 7 years, ang gipalingkod si Marcos Rogelio Abran. Nasa nagpuyo ni sa kuan kaning dakong cross ano ba ini na kuan area bukid yan sa dakong cross. Ronald, alam mo ba yun? Antipolo mo? Ano ba ito? Antipolo? Dili si Abran nakatira sa hanggang ngayon Bataan, Mount Samat, Bataan. Nang sabi ko kay Abran, pag nalaman ko ang ginawa mo sa Syria, ikaw dalhin ko sa Lunita, ipakot ta ka sa cross. Ang sabi ni Abran, pertigin mo isungga ba? Tingko, isog bitaw ko, kay tunto man ka pagka-presidente. Ha? Ang imong pagbintangan, katong Apo Marcos, ang nagdala, dili ikaw to sigid kawat. Dili ingon po dayon ni Abran. Iha, huwag kang magalit sa akin. Okay sa may dili masuko sa imo be. Ikaw ba na ako si Red Butterfly, yung supplier sa mga military? Ingon dayon si Red Butterfly. O sige, kung nabalo ka ni Jackie, di sa man nagibilin. Ingon ba dayon si Abran? Ako gisabit sa sanga ng kawayan. Magkusagad ramang ka, o may sangang kawayan, kagamayan ang sanga-sanga. Kanaog ko sa agila, dito sa puno ng kawayan, wako'y sabit. O mali na ka. O di, huwag yapon to si Abran. Away mi niya, Bran. Isa, digyo ka madlok, kung madlok man ko. Magkoy sala, ikaw daghang makasala. Bantay lang ka, kay bulgar takas kalibutan. Muna siya, Bran, hadlok na matubang sa ako. Kaya ako man ang ingnon, lukso sa magsaysay bridge. E tiguang na na. Muna inulingkod hanggang 22 years, 7 years lang si Kuan, Mariano. Ngayon, ang paglingkod, ana, kay si Apo Marcos,
gitukod naman ang PBMA. Ako na po na ibalik. Ang PBMA. Pagbalik ini, pag ano sa PBMA, natukod na PBMA, na ibaligya pa ng PBMA ni Alfredo Reyes sa mafia. 60 bilyones dolyares. Kung PBMA mo, punta mo sa sikta nga dili mao. So, nag-report ang isa ka duplex sa Hawaii. Mao na nagkudita. Magira. Amo na nahimo sila ng wax. Na ang wax, mo to gilubong ni Digong. Paglubong ni Duterte, dahil akala nila blobo, nagiunlanan, di man blobo, kaya niya man sa ako, mo to tinakatawa sa pare. Kaya gusto nila sila mag-implement sa federal. Adili sila mag-implement, wala silang karapatan. Si Juan Marcos, hindi pa nagprogramang namatay. Ang blobok, ako nagipagunit Mautong gipalabas sa telebisyon, radyo, 1978, Skylab. Kato Skylab, dili to, blobok to, gidala sa 5 ka aliens. Dito sa Tanay, Rizal, sa Tandang Kutyo. Ang 3 blobok galing Madrid, Spain. Ang nagdala ay mga spaceship ng aliens na ang sakyanan Bulawan. Yun ang blobok ni Dr. Jose Rizal na siya si Felipe. Giintrigar lang din sa Pilipinas. Nakaroon si Felipe, dili na ninyo mailhan. Kay dili man ko musugot na siya ay mailhan pa. Kay ginagukod ana nila Bulawan. Kay si Rizal baya ang nagtago sa Bulawan kani adto. Sila ni Kuan, ni General MacArthur, ano ba ito? Emilio, si General Douglas, MacArthur Douglas. So kilanon, nag-aral si Rizal at saka si Douglas MacArthur. Ang sabi ni Douglas, Rizal, classmate man ta. Ikaw po si Rizal, classmate man ta, gano'n man. Hakuto na to ang Bulawan. So sige, ang Bulawan dito sa laing nasod, hakuton laingon din sa Pilipinas. Ang Bulawan po di mo din sa Pilipinas, imo pong hakuton, magbaylo ta. Ingon po dayon siya, dili ta magbaylo, magtunga ta, ingon ni Rizal. Ingon po dayon ni Douglas, o sige, tunga ta. Asa man ta mag-abot, diha sa isla, kaning utlanan sa Zamboanga Peninsula o Borneo, kanining kuan giaway-awayan nilang Spratly Island. Ito na, abot na sila. Karga sa sakyanan, balhin na pod sa malalaking kuan barko, barge. Kay magtunga man sila ang sabot. Ang Bulawan ni Douglas MacArthur nahurot ni aghagot paingon dinhi sa Pilipinas. Pero ang Bulawan dinhi sa Pilipinas wala dalhan ni Rizal sa ibang country. Dinhi rapod sa Pilipinas. Pero nahibawan ni Douglas nga nahurot na ang Bulawan dito sa ilang nasod. Niya ra sa Pilipinas nag-away ang duha. Ingon dayon si Douglas, "Kau Rizal, tuso ka talaga." Ingon dayon si Rizal, "Nganong tuso man ko? Kawatan gyud ka." Ingon po dayon si Rizal, "Nganong kawatan man ko? Sabot man ta na magtunga ta sa Bulawan. Bulawan dili tungaon nato. Kay nahurot na Bulawan sa ibang nasod, gihakot nako. Unya nara po dinhi sa nasod nimo ang ako ang para sa kabahinan." Ingon po dayon si Rizal, "Rizal, nagud ko. Ikaw Douglas ra ka. Mandurugas ka. Away ang duha, away." Yung pag-away nila, no ingon dayon si Douglas, "Sige Rizal, kay naisahan man ko nimo." Asa siya paingon? Ang katabi tong bangbangan sa Balanghiga na Bulawan, gidala ni Douglas MacArthur. Hindi, nagkagulo ang Balanghiga, nagpatayan. Ingon dayon si Douglas, "I shall return." Kinsa ang nagpabalik sa 3 bangbangan? Di mo katubag, ana? Si Digong. Si Tante Digong. Tatay. Ako teacher, professor, supervisor. Karon,
Ipabalik. Sino si Digong? Eh di ang espiritu ni Douglas na kay Digong. Di pa sa uli, sa balanghiga. Hukom na pod. Nalingkuran dito sa tatay. Ang hukom sa korte. Eh ang hukom sa korte, galing Australia, nasa akin Isang bang-bang ko lang yan. Ang tao na hindi totoo sa Ginoo, lalayas yan. Magpalayo yan sa imo. Nguna'y tinuod, banggitin mo lang ang pangalan. Kasi yan, hindi yan totoo para sa Ginoo. Yan ay ikaw ay binuangan ra ka. Karon, gani karon kay nabuo-buo naman. Buo na. Wanay kulang. Kami nagmisyon. Si Bae nagmisyon. Ang misyon ko sa Ginoo, giluwas ko muna ang year 2000. Pumunta muna ako sa Araw City na ang web pagkadagko-dagko gisakyan kong pambot 10 kabalyos. Walay mo sukol anak kay Bagyo. Makuha ko lang ang Pyramid Stone sa Araw City. Na dito ko gisalubong naman ni Dr. Jose Rizal at gigakos pa ako niya. Unsa ingon ni Dr. Jose Rizal? 300 years gipaabot ka upang luwason mo ang kalibutan kay magunaw na. O kinsa man tong nagkulba-kulba tong musulod ang Millennium 11 sa year 2000. Di ba tanan? Tanan tao kulba. Ako ang pumunta sa Araw City. Kaya yung mga igsoon ko, igsoon naman na, dili sa ako magkita-kita sa ila, kay igsoon naman na naman sa kusina. At doon kami magkita, magsinubayay sa isang tuldok. Kaya nakapaman ko'y misyon. Kunya ang misyon ni Kuya sa military man. So di, yun may pwedeng mag-isang tuldok ko sa. Di sa mag-abot ang langit at lupa. Karon kay humanaman akong misyon, pati dokumento ni Anamantana, nagipakita na ko sa inyo, mag-declare ta og federal. Kaya huwag kayong maniwala na si Rizal ay patay. Rizal is still alive. Marcos is still alive. Si Marcos at saka si Rizal nag-uban. Namutabang sa inyong kahirapan. Naasa pud mo. Taro na ako, nakita dito, mamalakpak ko ito'y kintal record. Sitilight kayo. Nakasitilight kayo sa Amerika. Yung mga mukha ninyo, ang tatay, nagkatawa lang sa inyo. Sabi ng tatay, ito na sa kayo, nagwakal na. Oh. Ngayon, yung pera na yan ay inasam-asam sa mga katribuhan. Doon kayo pupunta kay Kuya kasi ako yun nang mag-release. Yung inasam-asam ninyo lahat tribo, agriculture. Kaya, si Master ninyo, siya yung presidente. Si Duterte, siya yung prime minister ng autonomous. Daghan-daghan na. Mura makapasar na yun ni. Pero kung mamalakpak galing ni tanan, pasado yun ni ba? Ha? Yan. Mura giganahan ako, kaibiganin ninyo ako. Hindi ako kalaban ninyo. Kasi ako yung, kumbaga, ambulansya. Ako yung rescuer. Ako yung federal mag-rescue. Federal. Ha? Federal na. So, ngayon, kaya nagkita naman ni Kuya, ang among sabot ay mag-declare na ng federal. Kasi, kinsa pa ang federal sa inyo? Latas, kamot be? Cebu ma, Cebu. Tanan kita ma. Mura magway kasabot sa Federal. Siguro karon lang ni na isilang. Happy na ba dapat? Gigutom na mo? Federal na ta. Gutom kasi federal na ta. Dili mo gutomon pag ako ang maglitsyon. Ujod. May gani mo, mukaon mo sa inyong kinaon ako. Di ko mukaon na ng inyong gikaon. Ha? Kaya ang tunay
ang tunay na amahan sa kalibutan di pod mukaon og kanon kay bawal na sa mua. Mao na. Pero ako naging inahan, Chief Brooks ako. Eh sabi ni ano, sino ba yung bana ni Luan? Magpatawas ako sa inyo kay marunong katulgon. Ano sa ata siguro yung exercise na may nose, may ano? May nose. Ayun, wala kayo mo na siguro katulgon ani. Huwag na ako ikintal panghatag, di mo katulgon, pero pila mo yung mga ID. No ID, no entry. Oh, dito May tos, may nis. sabi, dito muna. Sabi si ano? Yung bana ni... Gurte. Bana ni... Federal na. Kulit. Ay. Teb. Saman ma. Sabi niya na. May buntag ma. Oh, may buntag ko dong. Siya. Kanila yung nakainom ha. Ay, nakainom. Sama na yan, Rigo? Isa ba mo naginuman? Isa, yan na sa likod sa banda. Ako ha? Naginuman na mo? Ay nga ba siya? Oo ma, pila ka batalya? Isa, tulong ka grande. Oo man mo mangipitar sa ako. Sus, giimpitar pa ko ninyo. Ang microphone, way makagunit. Pirti ninyong bibuha. Kay musayaw yun mo, chat sa tanan. Ingon siya, ha? Bakit? Hindi ninyo ako pinatagay eh. Pinatagay ninyo ako. Basta yung banda, di yun na mohunong sa gitugtog. Dapat managay. Sumama ng beer. Oh, maumba. Di natulog ako. Kasi, may nangimbitar sa ako. Unya, ma. Tayo to niya, ma. Oo na. Pero, hintay ta sa Ginoo. Pero naaman ko'y kanta diyan. Sabi ko kay Dato, naaman ko'y kanta Dato. Mo na lang na ipatugtog diya kay mura magwalay sayon si Ginoo nga pakantahon ko kay palitsuron man ko. Lisod man po nang naglitsur kang kanta ka. Iba na to ang kanta, iba ang happy-happy, iba ang litsur sa Ginoo. Para kamo nagkaroon ng agam-agam, isip o nilay-nilay kinsa batong bayhana. Ako na ito kong bukid nun. Suroy-suroy na ko, maskin asa. Nay, taga-bukid nun diyan eh. Kita ko naman ang naungana, pero na kaila sa kuha. Sige na lang, ila-ila na po. Di. Kanina, ang istorya na to, ani, ayaw sa mo pa, magutom ha, kayo wapang kusinero. Inom lang mo tubig. Busog na mo. Oh. Para bigo mo. Kasi, kinsay natulog gabi eh. Uy, wala natulog. Wala natulog gabi eh. Mata. Ikaw natulog.